Hi guys, welcome to my channel. Paprika ko pan guys uling. Hi guys, magripa ko uling pang negosyo. Tag-gis lang guys ang ako ang uling. Kaya halin ani guys, ipalit akong tambal pang maintenance. Isod kayo guys, o dili ka mag-negosyo karong ginagmay. Kaya hindi man na. Ano na, lain din? Wala o. Nakaikot na gamay tayo. Nakakang uling guys, kanang Ikaw na mo. ganito easy ang sako. Ako lang ripakunta. Ayun na lang, naigamay paparitambal. Sa maintenance, paitaning high blood ta guys. Gis na na. Nagpila yung dali tayo? Gis? Lagi bantay. Dagko muna. Gamay naman na siya. Abret. Bukan kanya kong customer guys, pero customer is always right. Char. Yes. Okay lang. Abret. Ako abridor, kanang ipon na lang nimo. Siya, Ito ang pagkaitaan na. nandito akong mga bisita oh. Mga customer na pangapa, mga guwapa. Uy, ayog pa na diha. Yoko, gis na. Mga naihip-yap na pula. Dito po ko na. Uy, di pera po. Wala akong cheese guys. Nakaking uling. Dito mo gayo kay ante 20 maganda yung silupin. Cheese lang dire guys. Magkapas ang pobre. Ikaw man, baby po yun. Kanto ba no? Nakaking uling. Yun eh, pili mo kumpra na isa. Tama naman ang inana ko. Tingnan yung dagan tayo. Pero ko gano'n sa kanto. Inana lang ang dagan, no? Kungko. Dali, may palitin mo ko, te. Huwag lang babaan. Ay, te, pwede mo yung Gawa na sa hibalay. Yado mo good. Hindi na Yado naman ni agad si siya, Basyang. guys. Hindi na naman agad si Bibi. Ayun na yung naligpas siyang. Uy, kidalaman. Bibi as in Rosalia. Bash mo, dito. Bash. Bash! Bash! Basher. Bash na. Te, ganay mo kung akang ito. Siyempre. O ano yung pagkao sa mga panay. Lang, hindi ko ba? Hindi ko ayaw. Magbubo ka na kung wifi. Uy, tapos sa inyo na. Siya nagpukuan na. Hindi naman ikaw sa ang ko na dito na sila. Siya na. Ay, nagpatawa na. Wala ko nagpatawa ni Kromo. Ay, ako ang nandati. Ina lang giilisan. Kaya di na makaya. Ay, so dati natin to dito sa sarad. Kung ang dati man na. Oh, ilisdan lang nila. Kaya di naman din nila maayo. Na maging bayro. Pagkataon lang good si kuya. Pagkataon ko na to din. Okay? I-apply ko sila. Nag-apply naman sila. Yeah. Promo. Ha? Promo. Promong na? Oh, i-cancel nga na ako kung iba. Ay, bawal yung double account. Tara man dito. Pero, Ay, te. okay, uglain Karoon sa pangalan. kawag. Bisa wifi. Ako yung good at sila ma'am. Arong 15. Palit siguro. Kaloy. Sure, na balance rin mo. Magbaki. Ito magbaki mo kasi kaloyan na makadeliver Uy, na. kay. Maka... Deliver na. Mahal ko ng isda. 280, uy. 280 dito surala. Mag-down ko. 5,000 na ang down. Pero, ang cash yun, braso lang. 9,000. Push na lang ka. Cash na lang. Iso sa ibang daw lang ka. Okay, sige ba nakagmakwan. Gada ko biyang na siya. Cash. Nagkawin mo gulad ko sa ano eh. Nanadra kay cellphone. Ba't ulit yung cellphone? Ha? Sige na pagkapalit ba? Pagkapalit. Pikit mo itong isa.
Nawala si Jiro ulit. Hoy, gala po kinig ko. Si Jiro may nangyayon kawas na album na si mama. Kaya nga. Ni ano ba ako, ingon ko, wala mo kita nga, kismis mo dira nga, nagdala ko bike, nagdala ko bag, Sige, sige, online. Wala, uy. always online good. Kani ko. Si Sulirit. Dili ko, si Sulirit. Sulilit. Uli man siya. Wala. Tingin ko ni... Wala sa mo ako lang. Wala. Pagkaang nagituli. Bali, mo lagi siya baka. Paulit ko ni mama kay kasi wala na si Lunglong. Kaya Wala, gay. Kuha na na ko. Hatag na akong uwo. Daghan kayo si Silyo ba? Na inatanilon na. Oo, natanilon may na. Dawat. Hatag na lang na, madam. Tanan. Dara pa. Labay. Apa na nila? Butchok? Pataas ra nila oy. Kay hina magkulog signal kung mubo ay kung pataas nila. Nagpahimo kong si City is. Ako Pila? wala pa. Umbot lang, si mama mo nagpahimo. Okay naman daw ang mall. Open na, basta lang kasi si TS. Ang silong yapon. O, ang ginapangita lang magod sa QR code. Ang QR code lang man ang ginakiana. Gud nila, pakita ni mo. Ora na. Di pa silong lagi ka? Oh, ano di oy? Adlong. Mo, dugin si ba init signal. Gani. Ma'am, nakay COVID na mo. Gani, no? Di ba, alam mo, ang mauna, Wala bukog ka sulod sa mga mall. Adlong ko. ang mauna na magod sa halimbawa, ang mauna, dili positive kaya, pero sa imuha na pasa. No? Halimbawa, maana ba? Ako, wala naman daw COVID yun. Wala na may COVID, yun ay ano naman diri. Baka Yun na, naman. oy, yung ano naman kayo dira ito, biyahe may, bata mong gikuha mo, hindi na sila. Wala naman. Wala, pati bata nga magaw panganak, mga mo sila, wala oy. Butuan? Tara, kapay, ilis na. Oh, pero sa digiti, kay padalaan mo kong kwarta, mga sa ano man siguro ko padalaan. Kay ang halin sa ako, pero kailangan na pag-CCTV. Nagpahimo kayo kong CCTV. Pati bata? Pati bata? CCTV, magitonan din, pero Pero magdala official. ay, lisod kong dili. Wala naman daw official. Ay, pwede man. Mas na lang daw. Barato naman ang official draw by G's? G's lang ay. Jeez, kay what naman. Iwan naman, G's naman. Pero, mga trabaho-trabaho, mas ano basta mag-duty ka, mga ana, mas ano ginapangita na sa gwardiya, imo ang official. Pero ikaw ang mga tuloy sa mall, hindi naman ang official. Samok-samok na na, Hindi na bitaw daw. bit mo. Pagkuhan lang sa kalo. Pagkalo na lang nila, no? Sayo, nakang-kwarta. Tapos kape pag bit-bit, di naman gapong gamito. Binit-binit na rin uli. Yung mapalit ka na, gano'n. Kakalas kayo ng silupin official. Gusto ko atong magahi. Ay, katong ano na. Barato. Eskwelahan, 100 ay. online na lang ka. Kung sa ka dito, nagdala ka official. Wala. Sa biyahe, Ito na yung sakyan. bisan sikat. Pero pati ganikban. Sikat ba? Ay ka ng banda eh. Wala tayong may ban. Ano naman may dala-dala bisan. Mas naman, uy. Sige, ginawa na ako kay Lisudan ko nga. Naog lang na ako. Ang yun nga, Wala man ay maabot sa ilong te Anaon ra mga sa ano, sa pulis. Tanaon lang. Anaon lang. Basta naaw na alive gamit no madala na. Pwede mo nun, dili naman nila ano. Itanaw lang nila kung sila mo kada ano. Basta na rin, pwede mo ginilaglagin yung ano. Sikat, basta na rin rehistro. Ano siyang Adlok mo kate. Di mo gyapon na mga kante. registro eh. Dito ba sila? Uy, gwapo na kaya ano te, gara sa to, King Ford. Bago na te. Nagbago. Nagano kay mga ligit sa kadang kate. Ano daw? Sila kay Darwin ang maligo, no? Kimport sila, shortcut sila maharli ka. Gwapo kay picturante. Ang gusto kay ko mga ligo Kimport kay
Ano ko di mo ti? Mo sure. Tuwan, ano? Te, mo shortcut ka sa ano, te ba? Shortcut ka sa Maharlika? Wapo kay picturean, te. Kay dagag sagbot. Sagbot nga dahon, good, te. Ako lagi daw ang kamagdalan. Sige, may dala. Natin kamagdalan mo Oo, tayo na. sa buwan. Wala tayo bayad. Bayad ha? Oh, import. Pero, ay, makasulot pa di mo motor. Di naman kaagi ang uban. Ha? Ah, mga ligo ka. Diba, dari man ka, diba, dari man ka mga kita eh? Diba, dari man ka mga kita, diba, dako ni nga gate. Dari, Ikas mo diri sa kagamay. Naigamay nga. Nagkata na makasulot ang mga sikad. Hunas dito. Unas? Oh. Kaparas naman na sila sa Kimpord, magyap na. Ano nga gwapo man? Ang sa'yo nakagwapo. Kay Gibago naman daw. Kay ang kato mga pepayati, bungkag na mga lamisa na daw. Gwapo eh. Oo. Eh? Gwapo lang yun. Ikadaw, baganit. Mga badyo, kaya itong kapuyot dito ha. Pero gipahawa na. Bawa na. Lahi na ang Bawal. nakalakay. Bawal mo, dira ang. Kung mga balay-balay, good day, wala na day. Mga badyo, man di ba ang kapuyot O gipahawa lagi. Mayra eh, gibawa. Basta ang mga sila. Sige. Kaparasa mo ah. Namaligya. Namaligya. Ano ba? Namaligya. Wala pag i-COVID. Namaligya. Magalit ni sa Tropicana. Sa Tropicana. Bawal Bawal bata, yun. tiba, hindi gyapon. Ganyan. O karon wa na may bayad. Gis daw ang kuhan. Gis. Pero ang bata, wala na. Dito na lang ka sa shortcut. Sa gamay nga pertahan. Wala pa kay bayad. Wala pa kay gasto no. Karon namin good eh. Ay, ito sa kuhan. Sa Jose. Ano yung ito ba? Asa? Observation. Ina sa intay. Nga kanya. Hindi ka na. Kailangan mo pantay. Unya gani, alas 4, muli na na sila. Jogging tate. Hindi. Magkasabit si Manilo. Tagbibinta ang sa kuhan. Gani, Oh, hapon gani. para mo anak si mamang. Naaman daw kung Kaabot lang ka dila. Sa Wow, hapon man ang di view. kay alas 4, wala na sila. Alas 4. Mga alas 3, mga magpahawi naman sila. Pwede na daw sila magpapamirindahon. Hindi naman sila. Alas 10. May mga. Picture. Merkules. Merkules pati oy. Alin sa mo avocado nga ron. Nagpilang kilo yun yung palit sa avocado. Dagoy, may avocado dito. Wala ko nagdala. Nagpilang kilo yung palit eh? 30. Ito sa mo, mahal. Nang kayong kinakumpra ko sa mo ah. Pila? Sa 40 kilo. 40 na ito. Lahi mo na 30 ka. Ang mahal kay lahi ko siya ano te kay lumay kay siya buti ko atas. May pag-isip dagat na lang mo. If you eat. Oh, just pag isa dira, pila na ka oras. Diming break. Sudan? Sikat lang pa. Hindi mo ay pansit. Basta maligo. Dili ta dito oy kay lugi kayo ta. Dali. Layo man gud layo. Bis kang mag-ano ka, bagag sure ka, di yapon. Dami kay lang pa. Sa pagkagwapo na dito. Views of 100 plus. Pag dito ka, nangaligo ka. Sagaran maligo. Oy, taga Surala giingan ako. Kasi yun sa kayang. Taga dito ko sa mga gipatanaw na ko sa imong vlog. Giingan ako sa internet tanggod, daga makita ni tayo tanawan ninyo to Edit TV. Yun na nga. Subscribe. Pero magpuan ka. Nalimutan ako. Mag-celebrate ka mo. Buk na nga. Natag ko sa inyo. Limugot ko, lisod mo ko ni Galubat, Mimin, di ko maka-subscribe. Ano man? Mama mo. Nawala ang kilay anak ni Mas delikado man gani ang gasol. kasul di ko nagasul. Kaingon gyud si Lolo, magasol daw may kay grabe daw dati apit doon na sila masunog.
May lagi daw ni na si Katagang Lolo. katagang Kung wala ko daw si Lola, no, sulog yun daw ito ng balay. Nag-ano ko kay mama nga, padala ko kwarta. Tingnan ko kung ano ito. Saan lagi mo? Ha? Saan lagi mo? Kung ito'y kwarta. Ang halin sa avocado kung gusto kayo. Sa ditong tindahan mo ni Kuan-Kuanan. Picture ko pala ko. Ilan ko? Ano lang mo ni? Nagsirado sila balik. Ano? Char. Dato na. Dato na day kamo ang dato kay Piado. Basta ito lang ka siya. Uy, kay Usi, kay Lord. Digi ka pasaka ng balay siya. Labayan ko ng granada babaw. Saka ka dito na sa bugbog. Kawa, dira pa lang guys sa kusina. Nag-aw-aw ni si Bukbuk. Gani, ikihan kayo no. Hindi siya Uy, ano man siya, pero inignan siya. Nakay-kauban may kilala niya. Pwede ka kasulod. Kay ano, kaguan man. Isa ramay ka na. Kanang makapon o kanang atsahon God. Patay na dito. Nakay kay bala kay Bukbuk pa. Pat yun yun yung bugbog. Katyan ako ng buong di kasakit lang balay. Yan yung naglinog. Ang naga na sa basa. Diyan mo siya. Ay, huwag na og. Oo, na og. Sa to sila. Ay, puro. Ay, tulag si Bang Libil mo. Daday, baklay ka din. Hindi ko yun yan. Oh. Ay, bala. Yo! Dapat mag-arang-araw. Paputi na lang siya yun. Mas gwapo kaya ng puti. Bago ba yung naglawas sa talaga yung mga naglawas. Sino Yung mas... siglaab. Jira. Hoy, naitom lang ang gudkote kay tungod sa dagat. Ting inani ba leggings ba kung ginasuot pero bisan unsaon nimo og baga imong laay imong gamit nasa imong lawas itong yung gamon ka. Yan na yung Ay, pain. init magud kayo. Yung Labaw mga na. mga lang. Sa Ano? kinay kat. Kini palitan ko sa taas. Isa, taas. Dira ko mati. Nade. Paligid siya. Ako kung kita ng 35 pisa magpalit ka ano, brand new na sa hindi ko ano. Mahal kayo, 100 ka pero di mo ako. Kaya may hindi ko pa po na ngayon sa anak ko natin sila. Nagkabatal kong buno. Ay, dahil sa yung vitamins. Papapayat mo na. Eh, ito yung vitamins sa undangan na. Mugurot ka ng kaana, sige kayong tubig. Sa po na yung parte. Ng albidon, ito. Numayat kasi. Ang kanit ito ko. Diabetes ka pero bataon ba na eh. Pili ang diabetes ko yun. So, dahil kung o anak ni... Nagilubong na dahil si Jem. Uy, kahapon lang. Hindi ka na, Yeng? Ano daw? Hindi. Pa. Inaanap ko. Uy, sakit man gani ang muling kod nga inani kaya kung tuhod. Dito ko sa Surala. Sa Surala ko na. Ako luminom ko. Inom lang yun. Ay, nag-uminom ka. Dili ka pares na rin ako ka. Inom ko. Uy, ka. Patay ka dyan. Ayan ba yan? Ang alay ka lang yan mo. Gani, magpagdo ba yan mo ano? Mas ano sa langit. Ang wala mo mo. Wala mo ay kuan sa... Bingon ba ng binuang? Daghan mo. Ganina lang ko sige istorya mo. Kit ko kitaan. Pangano di ang gun mo. At iidit. Adi mo ka mong sana. Nag-isip chika-chika. Manta di ba na sa Bastos mo na. Gani. Mga bisit mo naman doon. Baka ikaw na nag-iingon. Dumakin. Ang limit mo buko. Malimit ka mo. Nalima
Istorya na, day kami ron. May matan ako na ako day dira. Sorry guys. Mga kuan lagba ba, mga malagba ba. Kung magpakita kayo, guwapa ka. Nakita ko sa itong vlog ni mo. 48. Patay, matanak! Bakit naman ano kuan? Kita 50. 50 mil? 48 naman. Pindot na mo guys. Subscribe po. Click the DTV. button. Oh, di ba? Dapat